jingle all the way. Oh, what fun it is to ride away on his open sleigh. Hey, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride away on his open sleigh. Hala, naitaw nangihi. Nagatubang na bagyo diri. Bahala ka niyang magsige kag panitsit basta ako makaihi ko dire. Masakit palang hinoong kong yuti ay ako rin mag-antos. Kalumi sa kong pamati. Shit. Naara man dahil ni CR din hinginunid na mag-flash. Pawa diya. Pawa. Uy, batasan ng tawhana ay patakalak pangihingi sa mong tugkaran. Bungol ra ba? Iyog-uyog, Diyos ka na. Ako ang duwindi ngayon mo ang gigistoro. Tungod ni mo. Kikabuhi ko. Duwindi! Hindi ka itlog! Bali? Karoon ka rin dayon! Unan ako ang imong itlog! Hindi na mabalik ang imong itlog! Kung dili ka mo saad na ko, nga dili na ka mangihin dinhi sa akong teritoryo, sa akong ginharian. Wala ko itlog! Gapil pag yun ang akong hotdog! Imong angal! Asa na baga? Ibalik ang akong itlog o hotdog! Maluhin taon kas kong asawa! Hindi na ako naibalik!